Asin. May pinagdaw natin. May kwarta kay may ibarang galing ikaw. Hindi. Meron pa? Yan. Ang ganda yun. Kain. Batan. Pwede na ba? Alis ka pala ngayon? Sa eskwelahan? Hindi ba? Oh, Sabad mo. Hindi ko sa'yo, kaya mawalang sakit ng ipon. Bakit na? Para buntag sa'yo. Init na ako. Nakahanap pa silang sabaw yung tiyan ko. Kanina po mga testing bakit? Dako naman yun. Basin mo. Kaya yung taon nga ni parang maniwan. Lamig. Hina na kasi mga pun. Isaw-saw mo ba? Ani? Dagan taga. Gawin. Dali ka. Alam mo lang ha. Ano? Ganyan. Na, ito ka. Tama. Ang tinapay mo? Lunis. Oh, yan. Pwede. Pwede. Kailangan kasi may ganyan. May pang sausaw. At konti oh. Pwede ito, lagyan mo na. Ito, tinapay oh. Kailangan mo sa tinapay. Mamay ka na. Pwede ito. Lagyan mo. Batang ka. Dalo. Kain. Suray ito na. Hindi. Kano ka? Ito. Gusto mo na ito. Kain na na. Apa oh? Susugan na nga ako. Nagtagtawag si Pipina. Kamati.
Butang siya sa ano. Butang ng kanin. Ay, butang ng kanon. Buhay mo yung kanin. Itong ko sa ano, tagwangan, ano pa. Kaon tayo. Ito, Hmm? lamig na. Yung iba galing, tangkong mo, yan nilang lang, taong ilaw. Lapawan. Kain. Mamaya. Tangkong. Hmm?